Gahe kay mo ha, salig mo daghan mo. Salig mo kay daghan mo, gahe mo. Magmaigo mo na kusundang ron ah. Wala dyan ang kadaghan nyo. Salig mo kay daghan mo ha. Pero ako, musukol, di ko bisa gihay kay daghan nyo. Gahe gid mo, salig mo daghan mo. Ito mo bantok ko nyo. Ha? Ay, manda na kayo. Mata itu dia morot. Kerja lagi dah. Ang gusto niya. Tunggu. Ha. Isaligid mo ba? Isaligid mo ba? Dagan ka mo, di mo murot. Isaligid mo. Hindi harakid. Hindi harakid kinagbas niyo ha. Igid mo murot ha. Isaligid mo, kadagan ka mo. Hindi po, nagbas niyo nga buhangin mo. Isaligid mo, kadagan mo. Balik-balikan mo, busit mo.